May naga sa iyong mga taga-pamasid kag taga-bati sa atong programang Adamin yaring pagma Tiempo ni Dr. Nonong. at patuhan. At Tiempo sa pag-ataman sa iyong mga salud o kalusugan. Tiempo sa paglikay sa mga pasadi-sadi na sakit. Kag tiempo sa pag-insindi sa mga iba-iba nga sakit. Ika-19 na po sa Marso. Nagadagadang na po ang Holy Week. So, at matuna na kita sin paghaji. Diyos, pero pa ako nag-way of the cross. Kahapon po, ako mga ka-brad kag sis sa marriage encounter kada Sabado. Kaya lang last Saturday, dili ako nakaupo dahil nag-duty ako Biyernes sa alas 8 ng umaga. Kaya nag-way of the cross kami. Tuna alas 6:30 sa aga hasta matapos na abot alas 8. Kaya gusto ko bation ang tanan ng mga miyembro sa marriage encounter. Napadayong kita mga J sa Ginoo na tagaan kita sin maayong kalusugan o salud. Mapahirayo po kita sa sakit kag sa mga aksidente. Bueno, may bisita po kita dyan. Dili pa nag-aabot siguro na traffic. Pero sabi niya, she is on her way, okay? So, mientras nag-ahulat kita sa iya, gusto ko po anay bation ang mga aton kauropo didi sa Masbate Medical Mission Group Hospital Service Cooperative na kahapon po naghiwat po kami sa namang General Assembly. Ini-meeting po ini isang tanan na miyembro sa Masbate Medical Mission Hospital Service Cooperative. Kay laba sa namon meeting pero maayon nagaresulta kay mga cooperative mo po at kada mo sa atong miyembro dila sa hospital cooperative. Kaya mangganay very successful po ini na aton hospital cooperative. So gusto ko po i-congratulate si Dr. Rosalie Aguilar na amo pang bag-o na chairman sa aton hospital cooperative. Sa laom namon na you will be magiging padayon ang aton matahom na pagpadalagan sa hospital cooperative. So, ano na po ang aton bisita? Pulang-pula. Didi po mag-ikot. Didi po. Siya po, orang iba kundi si Miss Mary Jane Oximer. So, ipakilala ko po sa iyo, si Mary Jane M. Oximer. Ano yung posisyon po? Ano yung posisyon? Amuan OIC Chapter Administrator. Officer in charge ka pa rin, ha? Magtatagalog po tayo kasi si Mary Jane po ay hindi tubong Masbate niya. Siya po ang OIC Chapter Administrator ng Philippine Red Cross Masbate Chapter. Kaya ang ating pong paksa ngayon ay tungkol sa Philippine National Red Cross. Siya po ay 10 years na in service sa Philippine Red Cross. Kaya tagal na, no? Mary Jane. Assigned dati sa National Headquarters. Pero alam niyo ba kung anong profession niya? She is a nurse. So, ano pang may dadagdag mo sa sarili niyo? Good morning. Magandang umaga po, Mary Jane.
Good morning, Dr. Bart. Maayo po na aga sa mga Oh. loyal listeners and program po ni Dr. Bartolabak dito Okay. po sa DYME. Maarap ka magaling magmasbate nyo. Maaram na po. Pero Tagalogin na lang natin para malaya ka makapag-express ng anong sa loobin, ano? Baka hindi mo kaya lahat sabihin sa ating native dialect na Masbate niya, ano? At saka siguro para sa ibang mga nasa lugar na kasi umaabot sa iba't ibang lugar eh. Ha? Hanggang Romblon po umaabot ito, no? So batiin ko po si Governor Ed Permalo na dati ko pong tourmate yun, governor na ngayon. At saka si Dr. Lilian Lim, madrona na ngayon, dati Espinosa. Alam yung nangyari noon sa kanyang kabiyak. At saka mga sa taga Leyte, Samar, ha? Maupay nga aldaw sa iyo ng tanan. And of course, sa taga Bicol, Peninsula, marhay na aga sa iyo, Gabos. Okay? So, ano po patatalakayin ngayon? Walang iba kundi ang Philippine National Red Cross. Kung ano ang na organisasyon nito, anong naibibigay na serbisyo o tulong sa ating mga pasyente. At saka ano pa ang hindi lang siguro pagbigay ng pagkolekta ng dugo, marami pang nagagawa ang Philippine National Red Cross. At saka siguro hindi lang Red Cross ngayon, Red Crescent, Red Crescent. Kasi yung Red Cross para for mga among Christians yun, di ba? Yes, although the symbols or the emblems po ng Red Cross wala po itong religious connotation. Ganun ba? Ito po ay bilang paggalang na lang kung nasaan po tayong bansa. So, Red Crescent are mostly in predominantly Islam countries. The Red Cross is being used for all the rest of the countries po. Isang fact lang po, ang isang national society like the Indonesian Red Cross, although predominantly po Islam po ang kanilang religion doon, they are using the Red Cross as their emblem, hindi po Red Crescent ang gamit ng Indonesian Red ganun Cross. pala. Yes po. Kasi alam mo na pagka cross signifying Christianity ito kasi doon nag-crucify ang ating mahal na Panginoon na si Jesucristo. Yes. So wala na pong religious ito, ano? Yes po. Actually, this is the emblem of the Red Cross po is para siyang binaliktad na flag ng Switzerland. Alam so ko nga. the Switzerland na flag po is white cross on a red background. So binaliktad po siya with the Red Cross because the founder of the Red Cross from is Switzerland. is from Switzerland. So yun po yung pinaka basic po natin. Alam mo ito mga Switzerland, mga generous ito. Hindi mo na itatanong yung Diocesan Hospital, ang main donor po diyan ay mga Swiss, galing po sa Switzerland. Malaki pong naitulong para naitindig yung Diocesan Hospital. Okay, punta na tayo sa paksang ating tatalakayin. Ang Philippine National Red Cross po ay siyang lead agency sa pag-donate ng dugo sa Masbate. Kumusta po, diretso na po tayo. Yes, Father. Kumusta po ang availability ng blood para maisalin ang dugo sa mga nangangailangan? Okay, Doc. So, bali, sa simula na siguro, Doc, I would also like to clarify, no? Since 2009 po, the Philippine Red Cross already dropped the use of national. So, instead kaya wala yes pala, po, so Philippine Red Cross yes na po. lang. This is also to avoid the confusion that Red Cross is a government agency. So, in fact, the Philippine Red Cross is a NGO, actually. NGO, non-government humanitarian organization. So, that is also part of the mandate na nakasaad po sa Republic Act 10072. So, that's the Philippine Red Cross Act of 2009. Under Republic Act pala ito. Yes po. So, the creation of the Red Cross, actually may mga earlier pa po na legal mandate talaga. So ang may Red basis Cross. ang Yes inyong po, we have a legal basis. Ang operations ng Red Cross. Yes po, the organization. Okay. So, balik po tayo dun sa tanong mo regarding po, Doc, Kumusta about po? the blood supply. So, Okay. with regard the blood supply po, well, the Philippine Red Cross cannot claim all of the blood supply po ng
Masbate comes from us. Actually, our provincial health office together with the Department of Health and all the rural health unit are also doing their part in collecting blood units. And as part din po ng tripartite agreement ng DOH, the Philippine Red Cross, and the Philippine Blood Coordinating Council. So, si Red Cross po is contributing to the collection of the blood, processing po ng blood, making sure that our blood are tested sa 5 transmissible diseases. So, yan yung HIV, syphilis, malaria, Ikaw, balik tayo. Yes, Doc, sige po. Pasensya na for intervening. Yung tanong ko, ang availability ba, kumusta? Sufficient po ang blood supply dyan sa Red Cross? Kasi yung tanggapin na natin na talaga pag nangangailangan ng dugo, lumalapit po tayo sa Red Cross, pinapupunta po natin. Ako po ay isang anesthesiologist. Yes, Doc. Madalas po ang mga inopera namin, nagkakaroon ng blood loss. Yes. Yan ang isang problema namin. Hirap na hirap tayo sa blood supply. So, ano pong availability ng blood sa Red Cross na Masbate? Sa Well, right office now niya? po, for this month of March, naging maganda naman po yung ating collection. So, very good. we have available units of blood, lahat ng blood type. Wow. Although, may mga times po talaga, admittedly, na hindi kaya. nauubusan tayo ng blood Nauubusan. stocks. It's Kailangan. because, Doc, maliit pa rin po yung percentage ng mga Masbateño na talagang nagdo-donate ng dugo. Mas marami pa rin po yung nangangailangan versus doon sa nagdo-donate ng kanilang dugo. So, marami pa po siguro tayong challenges na kailangang ma-overcome. Pero masasagot mo ba ang tanong na ilan dapat ang nakukolekta natin sa Masbate para masabi nating adequate ang blood supply sa probinsya? Well, based on the mandate of the World Health Organization Yes. po, ang ating pong target for stable blood supply is 1% of our total population. So right now po, the population of Masbate is roughly around 900,000 na. It's almost a million actually. Opo, so we're almost at a million. So nasa 9,000 plus din po yung kailangan nating units So, ng 9,000 dugo na makollect per year para po masabi na may stable blood supply tayo Okay. dito sa Masbate. Napakahirap, parang it's a hard thing to achieve, no? Yes, Doc. Can you imagine ilang thousand? 9,000 plus po yun, Doc. 9,000. Imagine, 450 bawat isa. So, how many bags of ko dyan? Yun po, yun Doc. 9,000 plus units po. So, we're counting per bag of blood po siguro, na nadodonate. so sa Opo. 500, halimbawa, 450, so mga 9,000, mga dapat 500 bags, siguro more or less. Tama bang aking arithmetic? Anyway, alam mo, ako, madalas mag-donate din ng dugo. Napakaganda po pag ikaw nag-donate, no? Mas maganda ang pakiramdam po yung nag-donate kasi naisasalin mo ang iyong dugo sa ibang tao na nakakatulong sa buhay, ang buhay ng isang pasyente. Sabi nga, yung dinodonate mo ngayon, maaaring yan din ang mag-save sa'yo, magligtas sa'yo kasi maaaring one of these days, ikaw ay mangangailangan ng dugo o dahil ma-opera ka o kaya may aksidente, wag naman sana mangyari. Pero, sige, sino-sino ang dapat pwedeng mag-donate? Okay. So, for our blood donation po, for our blood donor, so, anyone po who is in good health, age 16 to 60 years old. 16 to 60 years old. Yes, they can donate. Bakit si President Fidel Ramos noon? Yes po. Lampas So, ng 70. that is with the Ako nga last time, 68 years old ako. Nabisto ako. 68 years old na ako, Pero nag-donate ako doon sa Diocesan Yes po. Hospital. Actually po, hanggang 65 years old or kasi we angkat, especially kung first-timer donors po, hanggang 60 lang. But those who are regular donors, like for example po kay former President Fidel B. Ramos and for example din po kayo, sir, pinapayagan Masasabi po. na rin siguro regular donor ako every now and Yes then. po. So, ina-allow naman po siya kasi kumbaga kaya na po ng katawan nila yung regular donation. Pero dun sa mga first-timer donors, talagang hanggang 60 years old lang po kasi we don't know yung ano po din ng paano po i-adjust ng kanyang katawan yung pagdodonate ng dugo. Okay, maliban doon sa sinasabi mong ano ba yun, 16 to 60 years old, ano pa mga, sino ang pwede pang mag-donate? Ano Okay, mga, so ang mga kailangan, Doc, is at least 110
10 pounds or 50 kilos and above. So, yung mga payat, hindi pwede. O payatot. yes po. So, Sorry for the word. we also, kailangan din nila, Doc, na mapasa yung physical examination. So, that's why we have medical doctors present during our blood donation para po ma-check yung physical condition ng ating donor. Aside from this, Alam mo, nagjo-duty ako sa ER, emergency room. Madalas nang may mga kailangan mga dugo. So, isa sa aking mga obligation o duty is to examine. Kaya isa yan po na more or less every other duty meron po na nakakailangan dugo. So, I really examine the patient. So, isa po ako sa mga doktor na nag-examine. So, ituloy nyo pa. Pasensya na for interrupting. So aside from that, they need at least 5 to 6 hours of good sleep or quality sleep. So if they are planning to donate, wag po munang magpupuyat. So ako hindi pwede kasi nag-duty pa lang ako kagabi. Yes, Medyo po. puyat pa ako. Baka 5 hours lang yan. 4 hours na Yes, tulog. and then kailangan po Kaya akala ko hindi tayo matutuloy kasi inaato ko puyat para masama pakiramdam ko kanina. Nahiga muna ako mga 15 minutes. Kaya na, fight na naman tayo. Sayang itong opportunity na ito. And then, dapat po 12 to 24 hours walang alcohol intake. So, wag mo nang uminom. So, kayong mga mahilig uminom. Ako mahilig daw. Wag kayong magiinom ha, 24 hours before. Hindi pwede ang lasinggo, di ba? Yes. Okay. And then, of course, sa mga umiinom po ng mga medications, tinatanong naman po that's why we have medical examination para matanong may po. history, ano? The history kung ano medication. Basta po yung, especially those who are taking antibiotics, 1 month po bago kayo from your last intake kayo pwedeng mag-donate ng dugo. At least wala din ubos-ipon lagnat. At baka mamaya allergic dun sa sa antibiotic. Yes po. So paano yung mga umiinom ng gaya ko, anti-arthritic, anti-hypertension, may ininom na oral hypoglycemic kasi pre-diabetic ako, nagpapabisto ako. Okay, paano ba yan? Yung mga gamot na ininom? Yung may mga medications po, hypertension, especially po din sa mga arthritis, uncontrolled ang hypertension, talagang hindi na rin po natin sila ina-advise na mag-donate ng dugo. So, even the blood pressure po, siya-check din during blood donation. yung mga nagbinom ng oral hypoglycemic. Yes po. Bawal din yun. Yes po. So, ang inaano din po natin is, ang pinakaano po talaga is, in general, good health po. Pero yung mga umiinom lang siyang paracetamol para sa arthritis pain, naman siguro yun. Yes po. Paracetamol is okay lang naman po. Tinatanong din naman siya during blood donation ko. And then, of course, we check for the hemoglobin para din ma-determine na hindi po para sigurado natin na hindi bagsak yung hemoglobin. Considerably bababa ang ang kanyang hemoglobin. Ang hemoglobin po, yun ang measure ng gaano kadami ang yung dugo, okay? Yes po. Okay. And then another thing is tinatanong din po natin kung sila ba ay merong mga ear piercing, tattoo, or they had tooth extraction. Napaka-uso ngayon mga piercing na yan. Tattoo. Diyos ko, makita ko. Karami, mga basketball players, mga athletes, punong-puno ng tattoo. Mga tao. Yes po. Hindi pwede ito, Ang kailangan po ay 1 year after po sila magpa-tattoo, hindi ibig sabihin absolutely na bawal. Yes po, but we also check kung how big the tattoo is. Kasi kung maliliit lang naman and it was done hygienically, after 1 year, they can be allowed to donate. Pero yung pong mga talagang malalaki, halos covered na yung buong katawan, we do not encourage them to donate anymore. Nanood ako kahapon ng isang boxing match, yung likod ng isang boxer, punong-puno ng tattoo. Yes po. So, tinatanong din natin yung method, paano sila so, mga ganun, hindi talaga pwede mag-ano. Opo, hindi anong dahilan? Anong pinakadahilan? Well, of course, kasi Doc, isang ano din kasi like, some blood transmissible diseases can be acquired via tattoo kung hindi din hygienic yung So, say for example, if yung iba, they can contract mga blood transmissible diseases, HEPA or HIV or yung at saka baka yun, mga pasensya na, addiction o kaya tawag daw drug dependence na gumagamit ng yung karayom na ilang beses at saka
ginagamit ng iba-ibang tao. Yun ang hindi maganda. Kaya yun ang isang dahilan. Baka yung karayom na yun, infected na, contaminated. Ano? So we also look at the we also try to ask questions pertaining to the lifestyle of the donor. So that even includes their sexual practices because of course kailangan din po natin may establish na talagang healthy. So we discourage those who have multiple partners or has MSM or unprotected na mga promiscuous, hindi pwede. So yung mga girls na alam mo na sabi natin mababang lipad, mababang lipad, hindi po pwede yun. O sabihin na rin natin diretso, mga prostitutes, hindi pwede yun. Ano? We do not encourage them anymore. So ang ginano din natin sa health kasi, so may mga questions din po kasi doon talaga na we would like to ask them. So usually po ang nangyayari naman is they do self-deferral na lang. So if they feel na they will not pass the interview, we encourage them to do self-deferral or sila na lang yung mag-refuse na mag-donate. Kasi we do not also encourage na mag-donate just for the sake that they want to be tested. Kasi ang testing naman po natin ng blood is to determine if the blood that we get ay safe. Hindi po siya para matest sila doon sa mga sakit because mamaya na tayo doon itanong ko lang, ano ang gaano kalaki ang pwedeng i-donate ng isang tao na alam mo ba na-examine natin lahat na qualified, gaano kadami ang na pwede i-donate per person po per blood donation is we only collect 1 bag of blood which is 450 ml. So one unit lang po ang pwedeng i-donate ng pero actually yung blood bag na yun meron ng parang yes, it also has yung anticoagulant po. So more or less talaga 500 cc total. Opo. So pero ang ano naman nung doc is 450 units lang po yung kinokollect natin. Gaano kadalas pwede mag-donate ng isang tao? Well, a healthy person can donate blood every 3 to 4 months. Kasi di ba, Doc, we're taking into consideration the time it takes para po mag-mature yung bagong produce na red blood cells. Kasi baka within 120 days po. So yun po yung namamatay yung mga blood. So it would take 120 days again to replace those blood. Yes po, opo. So 3 to 4 months po ang ating proper po na spacing ng pagdodonate ng dugo. Okay. Kung ano po ang nagawa na natin yung mga yung initial testing. Yes po. Ano po ang mga ginagawa sa pagkolekta ng dugo? Anong ginagawa sa pasyente? O kaya ito muna, mas maganda. Ano ang ginagawa ng pasyente na pinapagawa sa pasyente na magdo-donate ng blood? Ano ang pinapagawa sa kanya? Di ba nagtiyawan siya ng mga nag-fill up siya ng mga form? So about the donation process, so the first thing po is kailangan po nilang magpa-register. So we will give them the interview sheet, papatimbang sila, we'll check their questionnaire, their donor history questionnaire. So nandun yung mga tanong po. So we encourage our blood donors talagang sagutan honestly, and we also have honestly, ang problema kasi sa atin sa Masbate, marami pa rin commercial donors. Kaya kung minsan ako hindi naniniwala na doon sa check ng check. Parang sila mayroon ng nag-a-advise na ito dapat isagot mo. Yes po. And kaya hindi we discourage sila commercial donors. Pero ang problema kasi walang makuha Yes po, that's one of our challenges po. And yun po talaga yung gusto natin pong ma-eliminate. Kasi under po din sa law, bawal if you po will talaga admire this siya. or that, lalo na sa ating provincial hospital. Nung ako duty dyan, nagtrabaho din ako for how many years as anesthesiologist. Alam mo, magandang organisasyon nila. Pag sinabi mo ganing type, mayroon silang parang listahan na pwedeng pupuntahan. In a way, parang tulong na rin. Kung wala talaga magawa, pero sana ganun na rin ang gawin natin. Para may organisasyon, ganda silang ganun. Sana ganun din, that is one of the steps po na gustong magawa din ni Red Cross later on na since we already have our database of blood donors, the next step that we can do is to organize our blood donors
na So, dapat regularly siguro tapos talagang matap on-call. natin ng mga barangay, di ba? Yes. Parang opo. may barangay donation, blood donation council, maalala ko eh. Nasa batas yan eh. Yes po, Doc. Yun ang nag-a-address ng problema about blood supply. Ayan ang problema, marami tayong batas pero mukhang hindi operational. Yes Diba? po. You're aware of that? Meron Yes po. ka? Actually, ang ano din po is under their mandate sa local government unit, yung Oo. sa ano, na may part din po na dapat kailangan Oo. gampanan yung ating mga barangays, Oo. local mga LGU leaders po natin. Kaya about the nananawagan voluntary tayo blood sa mga donation. barangay chairman ha. Isang obligasyon nyo yan buhayin yung mga barangay blood council, something like that. Na siyang tututok sa mga pwedeng mag-donate o kaya mag-donate. At least pag na-identify natin sa ating barangay ang mga blood supply, ang type, madali natin Yes. makapunta sa isang lugar. Alam mo, may isang nangangailangan sa isang barangay, pumunta sa ospital. Ito barangay something. Barangay X. Ito, may listahan ito kung sino mapuntahan. Ito, okay? Parang Yes, ganun po. sana, no? Yes po, that's one thing po that we're also trying to organize with our Red Cross 143, Doc. It's a Meron na palang volunteering ganun, program of the Red Cross wherein we are trying to recruit and train volunteers at the barangay level. So, per barangay, ititrain natin sila sa iba't ibang services ng Red Cross, including yung blood. So, ang kagandahan din kasi, Doc, pag alam natin yung may mga matatap tayo na mga blood donors, alam natin, syempre kilala natin yung mga kasama natin sa barangay, alam din natin kung sino yung may healthy lifestyle or hindi. So, ma-encourage and pwede natin silang matap na just in case may mass casualty incident na maraming nangangailangan ng dugo, ito yung mga tao na pwedeng mag-donate. Okay, mabalik tayo doon sa sa pag-donate ng blood, yung proseso, yung mismong magdo-donate. Yes Sa po. pasensya na nakat kita doon. Ano ngayon pagkatapos na fill up na ang dapat gawin ng mga ng donors? Opo. Ano ngayon ang gagawin sa kanila? So after po Ang nung kanilang proseso. pagkatapos po ng interview, we'll do the blood typing, tapos yung check po ng hemoglobin, yung hemoglobin Sinabi status, mo and na. then after that, i-check po sila ng ating medical doctor. Then pag na-clear na po sila, they're cleared to pressure, proceed for blood donation. Yun na po, doon na po tayo sa next step po natin, which is the actual blood donation. So yung actual blood donation po, it only takes 5 to 10 minutes. Yung from the time po na sa pag-benefuncture or yung pagtusok po. Okay. Matanong ko. Ang unang tanong yan masakit po ba ito pag donate ka? Masakit po? Honestly po, masakit. Of course, we won't lie. Hindi naman po tayo mga bata na siguro na nasabihin na, ay, hindi Pero masakit kaya ang sakit? yan. Kaya Yes sakit. po, bearable po ang sakit. Ang ano nga po is, sa konting kirot na mararamdaman nila, malaking tulong sa ibang tao na matutulungan ng dugo nila. So, a little bit of sacrifice po. Yun. Pero malaki po yung maitutulong para sa mga ano natin sa Yung mga community. may fear of the needles, ang tawag yung phobia na yan, ang tawag sa word. Pero isang problema, ano? Yes po. Pero yung hindi actually regular donors, wala na yun Hindi na, Yes po. hindi na nila And that's why po, kinatatakutan yun. we always ask naman po, voluntary. So, wala naman pong pressure doon sa tao. If they don't want to donate because malakas talaga ang kanilang fear of needle, hindi naman po natin sila sa pilitang ini-encourage na mag-donate. Of Okay. course, we try to talk to them. But, kung nandun yung fear, ang ano lang kasi niyan is baka po, lalo lang siyang mahimatay pagkatapos. Kasi may ibang tao din na takot din makita yung dugo. Ayaw nila. Minsan, may mga blood donors po kami na magdo-donate lang sila. Pero pag tutusok na, or yung blood bag, ayaw nilang tingnan. May isang balita, sila. maalala ko, si Vice President Laurel, dapat siya na nagdoktor yun, pero takot sa dugo. Hindi na Opo. tuloy naging abogado. Pero tingnan mo na, yung collecting proper, ano po ginagawa sa pag-collect? Okay, so meron po tayo na yung ating pong blood. So yung ating pong blood donor ay pinapahiga po sa ating pinapahiga. sa bed, and then we let them relax for a little bit. Tapos of course, bina-validate natin yung name nila and their kung yun yung nakasulat sa form, and kung sila ba yun, baka mamaya iba yung nakahiga dun sa nakapangalan
sa blood form and then sa blood bag. Kasi lahat po Tama yun. Alam mo, ng ito ating na naman. form may mga serial number, Doc. Ito na naman kasi ako. Pasensya na, interrupt kita. Kasi mga ganun mga mistaken identity. Alam mo, sa Reyes, doon ako nag-train ng anesthesia. Pero may isang pasyente, mabuti lang nang tinanong ko pangalan. Galing sa ward, na-injection na ng pre-meds, tawag namin pre-meds. Pagdating dito, mabuti tinanong ko, anong pangalan mo po? Ikaw ba siya? Hindi po. Ba't nandito ka? Yes po. Can you imagine kung tinanong, ano siya, nabuksan siya. Opo. So, parang nasugatan siya, na-operate siya na hindi naman siya dapat ma-operate. Okay. So, kailangan talaga magsigurado tayo. Opo, magsigurado tayo. So, after that, kung saan po yung vein or saan po yung ugat na tutusukan po natin ng needle, kini-clean po, of course, dito actually, yes po. antecubital fossa tawag. Yes po, antecubital fossa po natin. Well, so, ang i-clean po muna natin. Anong artery yung, artery o vein? Vein. Vein. Anong vein na usually tawag doon sa, vein pa? Di ba, babalik na, basta malaking kwan dyan. Malaking ugat, puso. Siyempre, pag tinusok mo, lalabas ang dugo. Yes po, opo. Na, diretso papuntang, may tubo po yan, papuntang blood bag. Yes po. Sa pamagitan ng so, yung donor po natin, meron po silang squeeze ball or stress ball na pinipress para po para lumabas din yung blood. Then after, depende rin po kasi minsan meron po tayong mga blood donors na mabilis lang talaga, wala pang 5 minutes, punuin na yung blood bag. So, after naman po niyan, pagtatanggalin na po natin yung needle. Tapos ginaganon-ganon pa ang blood bag? Yes, we shake the blood bag po para mag-mix po yung anticoagulant doon sa blood. So, para din po ma-ensure po natin na equal po ang pagka-distribute ng ating anticoagulant kasi para po hindi masayang yung blood kasi di ba pag lumabas sa ating katawan, tendency po talaga nagko-coagulate or nagbuo-buo. So, katulad po na naman nakikita nila na mga dugo ng pero bago mo itusok yung siyempre yes, we have to clean and to make sure pa septic lagyan ng alcohol, yes, swab. Yes po, alcohol swab. Po yan para sigurado po malinis. Baka mamaya yung lugar na pagtutusukan mo madumi, papasok yung sa yes po. Sa blood bag. Okay? So, pagkatapos na noon, anong dapat gawin ng pasyente pag nakuha So, ng after blood? po makuha yung needle, para po pagtapos na po yung blood donation, na-advise po natin yung donor na i-fold po nila yung kanilang pero arm. usually may cotton naman po siya. Cotton. So, ipipress yung cotton para to stop the bleeding. hindi mag-bleed. Opo. Okay. And then, Kaya pinapaganon para patuloy yung pressure doon sa pinagkunan ng dugo na ugat. Okay? And ang talaga pong required na 10 minutes po muna na nakahiga yung blood donor and then another 5 minutes na nakaupo. That is para lang po masana yung katawan ng donor na at baka biglang kasi nabawasan yung baka volume biglang ng dugo. bumaba ang blood pressure. So, minsan, yan po yung mga talagang minsan may mga donors tayo na hindi talaga nakikinig, medyo matapang ako macho ako tayo agad unfortunately mas sila pa po yung mga kadalasan na nagko-collapse din na biglang nahilo, di mas lalong napatagal po yung kanilang alam mo nung una akong mag-donate, naghanda ako ng suero, macrocet at saka IV cannula at ang kaba ko nung baka biglang bumaba blood pressure ko, kailangan mabigyan ako ng suero. Tawa ka sa akin yun. Alam mo, unang nagkano sa akin, si Dr. Alex Sanchez. Tawa sa akin. Sabi ko pa, sigurista ako baka mamaya ako nung mangyari sa akin. Pero sa ngayon, dahil nangyari, wala na akong kabado. Wala na takot. Yes. Kaya wag kayong matakot. Ako And then, nagawa ko ngayon. Okay. Of course, tapos after po niyan, we also give donor refreshments or snacks. Of course, snacks. And then, So, yun lang incentive?
Yes po. Somehow, yun po yung ating pinakaano. Kasi, ang pinakaano po natin is we encourage the donation Immediately, that is the Apo, incentive. Pero immediate- meron pang iba siguro, like, we, sometimes, kung donor ka, binibigyan ka, di ba? we give them the donor's card. It's actually for their reference kung kailan sila last nag-donate. And then, those who are regular donors, yung mga nakakapag donate po more than 9 times, meron po tayong blood recognition or award naman po sa mga regular donors natin. For example, if they exceeded nakaabot po sila ng 9 blood donation, we give them an award. May sinasabing galloner. Yes, the ako blood hindi ko na galloner sigurado kung award. galloner ako eh. So, Hindi ko na pinapansin yung award na yan. Basta Opo. magbigay lang. Pero mas maganda nga may ano ka. Kasi parang may preference ka, no? Yes Halimbawa, nag-donate ka, may preference ka na Yes, mabigyan. ang pinaka-benefit din po kasi sa ating mga donors is that they are the priority na ma-serve kapag sila naman ang nangailangan ng dugo. Of course, that is based din po sa available supply. So, minsan, dun tayo nagkakaproblema kasi minsan kung sino pa yung donor natin, by the time na sila nangangailangan ng dugo, sadly or unfortunately, doon naman nagkakaroon na walang available na blood stock. So, doon kami talaga nag-a-appeal sa mga ating mga patient na nasi-serve din for them to also, as a way, encourage their family to donate. Kasi, ang ano din po natin is, ma-continue lang natin yung cycle na meron tayong available na dugo dito sa Masbate. Kasi, Makakaasa ka sa akin na tumulong kung kailangan mo. Ano? Kasi Yes. isa lang talaga sa advocacy ako. Nung noon pa, naging unang-una kong project na naging, may organization kami noon ng UP Alumni Association. yes. Naging presidente. Unang-unang project ko, nung Valentine, nag-bloodletting. Ang tawag namin doon maghatag sindugo sa adlaw sa puso. Pwede yan, Doc. We can, give love on the day of love. Yes, Doc, pwede natin. Ganda, Maybe Ganda, we can do that next year para... Ipatent ko yan, ha? Opo, ipatent po natin sa ano po, tied up po sa inyo yung ano na yon, yung blood donation na tagline na yon. So we can use that for next year. Alam mo, ang aming kooperatiba, Mas Hospital Cooperative, may mission kami na halimbawa, usually pagka foundation din nagpapa-blood donor, letting kami. Dinatawag daw ng blood donation, kundi mobile Mobile blood donation. Okay. So, nasabi mo na yung mga temporarily na hindi pwede mag-donate. Ano yung permanente na hindi pwede mag-donate? Mga taong hindi pwede mag-donate. So, yung mga yung sa mga permanent, yung tinatawag po natin na permanent deferral, sila po yung mga, those who have yung mga nakakahawang mga sakit like HIV, syphilis, malaria, Hepa B and Hepa C. So, talagang pag... Tsaka yung may cancer siguro, ano? Yung of course, opo, sir, kasi mas, we don't want to risk naman yung health ng ating donor. Ang mga iba pa pong mga permanently deferred is yung may mga ibang, like for example, they have heart conditions po. We do not encourage them to donate. Meron po tayong isang donor na talagang sa willingness po gusto, pero meron siyang heart condition, so we really don't encourage her to donate. So she can become she's becoming na lang an advocate for blood donation instead. So yun po yung mga kadalasan po natin ng mga cause for permanent deferral. At saka yung siyempre yung mga matagal pag dinudugo, matagal maampat. Yes, opo. Yun yung mga hindi, may mga blood problems po, yung mga sa clotting. So, yun din po. Tsaka yung may unexplained loss of weight. Yes po. Nabasa ko yan. 5 kilos in 6 months. Ito nakasaglagay sa akin. Yes po. So, yun po yung mga ano din po. Para hubog, bawal po. Yung may mga permanente cirrhosis. may mga liver cirrhosis or may mga liver problem po. Okay. So, nasabi mo, na-mention mo ba na pag may lagnat, bawal din mag-donate, di ba? Yes po. Kapag po, that's why po sa physical examination, isa po sa check natin yung temperature para at least malaman din po natin. Kasi kung ang tao ay isang may lagnat, yung kanyang mga antibodies matataas, di ba po? Mag-ano din. Okay. Papunta na tayo sa mga test na dapat gawin ng dugo. Pero bago niyan, ibigay muna natin ang ating sponsor. Okay? Ang ating sponsor po ay walang iba kundi ang sandali at kukunin ko ang aking kode ko.
Ang ating sponsor po ay walang iba kundi ang Salon Maravillosa, ang Hair and Skin Beauty Parlor. Ang Salon Maravillosa po, Hair and Skin Beauty Parlor ay matatagpuan sa 52 Quezon Street, Masbate City. Experience the latest haircuts, hair color, hair straightening, rebonding, permanent blower, glosser, keratherapy USA, digital perm, at Salon Maravillosa. So, dahil skin beauty parlor, may ginagawa din po sila sa inyong mga balat. So, ito po yung kanilang mga services. Dermafacial, diamond peel. Alam mo po, ako regularly ako nagpapa-diamond peel pero dahil ang may-ari po nitong aking misis, si aking pinakamaganda, pinakamabait, lahat na lang mga Yes, of course. Pinakamabango. Lagi ba po si Evangeline Franco Bartolabak po. Siya po ay itong may-ari ng Salon Maravillosa Beauty Parlor. Na alam mo po, regular ako nagpapa-diamond peel. Kaya siguro makita nyo naman parang makinis ang kutis ng taong nasa harap nyo Kaya kasi alagang Salon Maravillosa. So may power pill po siya with pre-gluta, pampaputi. Kung medyo gusto nyo pumuti ng kuti, yan, meron din binibigay. Thermage, radio frequency, tsaka itong vampire facial. Alam po itong vampire facial, ang ginagawa nito, kung may bako-bako, mga butas-butas ang mukha nyo, ito po ay ginaderma roller. Tapos, parang, parang grinder ba? Pero naglalagay po ito ng platelet-rich plasma. O, pag grenadier, yung lalagyan ng asfalto. Kaya wala kang makikita scar, okay? O, tapos, magaling po sila lunas, mag-treat ng mga may pimples, mga lalo na yung malalaki, mga daming nana, nagagamot po nila diyan, subukan niyo kung meron kayong ganyan, Tapos nagko-cauterize po sila ng mga warts o kulugo. Alam mo ang warts, viral po yan, viral infection. Kaya kung may warts kayo mga 3, 2, 2 pa 4, pa-cauterize nyo na po dyan sa Salon Maravillosa. Kasi yan po, viral infection, madali pong kumalat yan. Pag kumalat na yan, ang tawag nyo sa iyo ay wart kadiri. So, pumunta lang po sa Salon Maravillosa. Marami pa pong ginagawa sila. Ito, pag tattoo sa kilay. Nakatattoo ka na ba? Sa kilay, sa eyelid, sa lip. Para permanente na po, hindi yung pagpupunta ka ng party, panay ang drawing mo sa sa eyebrow, sa lips. Hindi na kasi permanente na 'yan. Magagaling po sila mag-tattoo. Maniwala po yung sa akin, marami akong nakikita. Ang ganda ng labas. So, pumunta lang po marami po silang ibang serbisyo sa skin beauty para sa skin beauty. Pero ang actually nagmamanage po dito ay aking anak si Dr. Iris Bartolabang Ariola na isang esthetician. Siya po ay life member ng Philippine Academy of Aesthetics and Age Management Incorporated. Ang ibig po sabihin ng aesthetics, isa pong field po yan ng medisina na deals with beauty. So, ang isa pong specialist sa aesthetics ang tawag po natin esthetician. Kaya ang anak ko po na si Iris ay hindi lang psychiatrist, esthetician po siya. So gusto ko pagbatiin po ang aking mga kasama dyan. Sa Parlo, si Bating, si Tela, si Sandra, si Pe, si Hane, sino pa ba? Baka may nakalimutan ka, pasensya na. Okay. So, at of course, ang aking dalawang apo na nagbibigay palagi ng saya sa aming bahay, si Leander, Whiskey, magaling batang ito sa eskwelahan. Siguro, siya ang number 1 sa kanyang school. Pasensya na po, nagmamalaki ang lolo. At of course, ang napaka-cute, 2 years old pa lang na aming apo na walang iba, si Lara. So, eliminate experimenting to solve skin problems. Mas gaganda, mas pupugi, mas babata ang kutis pagkagaling nyo po sa Salon Maravillosa
hair and skin beauty parlor. At dagdag pa po, nagbebenta po sila ng water purifier na with Kangen water. Ito po Kangen water po na machine na adjust po ang pH ng tubig. Kung neutral, pwede pang linis, gano'n. Kung gusto mong madalas ka magkaroon ng UTI, maganda po acidic. Kasi nakakatanggal po ng infection sa ihi itong pag acidic. Pero ang isa ngayon sa pinakamaganda ay yung alkaline. Kasi marami nang gumagamit po kahit sa Amerika alkaline water. Ako iniinom ko alkaline water dahil may panlaban po ito sa sakit at kahit na cancer. Kasi antioxidant po ang isang effect, no? Ang isang tawag natin property. Okay, so tapos na po kita kay sa ating sponsor. Babalik po kita sa Red Cross, ano? Ano po mga test na kaya gawin ng ating Red Cross diyan sa Masbate? Ang Red Cross po office malapit yun sa social center, ha? Along the road, social Yes. center po. Ano mga test na kaya po gawin natin sa ating Well, Red Cross sa office? ating pong, after po ng collection natin, yung blood collection po natin, Doc, what we do kasi, ang status po kasi ng Masbate chapter ng Philippine Red Cross is blood collecting unit and blood station. Our testing is being done sa aming blood center, which is in national headquarters sa Manila. So what we do is we send out our samples. Send out. Pero mismo dyan sa atong office. Ang ba pinakaano po kaya? natin, sir, is ang pinakaano lang po natin is the blood typing. We offer the blood typing sa ano po natin. Pero yung all the rest of the test po, sir, sa blood Send out nyo. are being done in our headquarters, which is already an ISO certified po na blood center, and very every year po pumapasa So po wala sa kayong HIV proficiency. pang HIV test, yung syphilis test, mga STD na ano? Test. Those tests are being done po sa aming headquarters kasi hepatitis B? yes po. So wala kayo dyan? Opo, hindi po siya ano ba? yung test po natin. Pero sinesend out mo na yon? Yes po, we send out our samples to headquarters. So how long will it take para malaman ang result? So ang ano po natin is, for example, if we send our sample in the morning, PS aeroplano po, ang makakarating it's usually 1 or 2 days, depende po sa bilis sa naman bulk pala. po ng Ang blood bilis. samples na pinapadala Ang natin. bilis pala, no? Pero alam mo, hindi naman pa sa pagyayabang kasi ako nag-chairman ako ng dati. Pero board member pa rin ako ng ating hospital cooperative. Nagagawa na po ng HIV testing kami, mga syphilis, at viral hepatitis, Yes. tsaka yung mga ganon kailangan ipapatest nyo sa nasyon. At saka accredited na po ang aming kuwan. Yes po. Okay, so aking po pinopromote ang aming hospital cooperative na qualified na po kami mag-examine ng mga dugo. Meron na kaming accreditation. Okay. Yes po. So dati parang pinagbabawal pero mukhang pwede na nabigyan kami ng accreditation. Department of Health. I think so, sir. Okay. So ito medyo mahirap sagutin. May bayad ba ang paghingi ng dugo sa Red Cross? Yan. That is one of the question po na talagang madugo. Madugo ang dugo na Madugo siyang ibinigay. tanong. Of course, bali, sa Philippine Red Cross po, meron po silang binabayaran na blood processing or blood screening fee. So, yung cost po ng blood na binabayaran nila, blood processing fee, is 1,800. That is for the testing of the blood sa 5 sakit na na-mention nga natin, HIV, syphilis, malaria, Hep B, and Hep C. Malaria pa pala. Opo. So, it covers din ang ating operational cost. Siyempre, yung pag-maintain ng Okay lang ating ito mga- sa may kaya, no? Pero paano yung mga mahirap? Walang pera. Karamihan, lalo na sa provincial hospital, maraming mga mahirap na, may indigent. Paano so, hindi ba na-exempt ito? O dapat bayaran ng local government? that's why, sir, we also have this tinatawag namin na Blood Samaritan program wherein we look for partners or sponsors or from LGU po na
mag-donate ng funds para po dun sa mga indigent na hindi po afford na magbayad ng blood. Yun. But of course, ang ano natin dun is talagang they have to prove that they are indigent. Kasi that's why Siyempre, gagaling sa social worker yeah, yun. so di we ba? ask for a casework or referral from the social welfare office. Okay. So just like last year po, November 2017, nag-grant po ng provincial government yung aid sa Philippine Red Cross for blood. So ngayon may mga patients po tayo na sineserve under the Blood Samaritan program. And also the Masbate City through their CSWDO, pwede naman po silang maka-avail ng assistance from the CSWDO. Ang ginagawa lang po nila is kung meron pong blood request, pumupunta sila sa Red Cross to ask if there's merong available blood, and then pinapakompleto po yung blood request form at pumupunta sila sa CSWDO. Tapos binibigyan po sila ng referral letter ng CSWDO papunta sa Masbate chapter ng Red Cross. And siniserve namin, and the city government pays the 1,800 May pundo talaga dyan. Opo, isang municipality din po na may ganitong klaseng program is the municipality of San Fernando. Okay. So Ganun. they give an Maganda. assistance po. Maganda kung ganun. So we are hoping din na all other Sana wala lang retape kasi mga kailangan no? Yun ang mahirap, ha? Opo. So may mga hinanap lang po tayo ng mga referral forms. Pero sa alam natin, hindi lang pagkolekta ng dugo ang trabaho ng Red Cross. Ano pa nga yung, di ba siguro yung mga yung mga magbigay ng CPR, Yes, opo. So that is that program po is under safety. Cardiopulmonary resuscitation. Yes po. So Ibig sabihin, binabalik ang cardiac function at saka paghinga. Okay? yes po. That is under our safety services program po, sir. Under that, we conduct trainings for first aid, basic first aid, meron din tayong standard first aid, and the CPR, BLS CPR or basic life support and CPR. The good thing din po about the Red Cross is kasama na rin po sa ating training yung use of AED. We also, yung AED po, automated external defibrillator. Okay. So, since this is also way forward po para dun sa mga ibang employees na nagbabalak mag-abroad. So, yun yung diba po sa ibang countries talagang standard na halos sa kanila yung AED. Para siyang fire extinguisher na rin na bawat sulok ng lugar halos meron. So, we encourage na yung ating mga Defibrillator. na nagtitrain na rin tayo ng mga sa paggamit ng AED. Actually, required lahat ng mga hospital employees yata. Lahat, actually, government agencies, to train in cardiopulmonary resuscitation, di ba? Especially yung sa kanilang mga emergency responders. At least that's a skill po na kailangan din nilang ma-avail. And I would also like to take this opportunity, Doc, para i-announce din sa ating mga listeners and mga televiewers na yung Philippine Red Cross po ay accredited provider na rin po ng CPD or continuing professional development. So we work so pag nag-attend ka, na-earn mo sa CPD. Yes po, you can earn. Kailangan na po kayo sa PRC pag mag-renew ka. Yes po. So CPD. Yung kanilang mga trainings po sa Red Cross, they can already apply it for CPD. Right now, they can apply it for Mrs. ko Banjay, nakakailangan na pupunta. So what they need for now, since is mag-enroll ka na sa Red Cross for CBD accreditation. Doon muna sila sa self-directed learning because we're still finalizing some of the details with the PRC as to how many units will be credited. Nasa proseso pala. Yes, so that's in the process, but they already issued to us our certificate na accredited provider na po. Okay, maliban doon sa CPR, ano pang ginagawa? Ang alam ko, very active ang Red Cross in terms of, calamities. Yes, that is under naman po. Pati nga sa giyera, di ba? Yes, that is under naman po our disaster management service wherein napasama ka naman sa mga giyera? So far naman, Doc, wala pa naman. Pero are you willing? Well, that is part of our mandate. So, what our mandate dictates. So, talagang, and that's in all honesty, yun naman po yung nag-encourage sa akin to join the Red Cross because
Napaka-noble, ano? Yes, the Red You have a Cross. noble heart. Yes, no? the Red Cross was conceived po sa isang gera sa Italy. Oo. So, Henry Oh, Donat I is just a see. businessman passing through that place and talagang maraming casualty din sa gera. So, he started to encourage yung mga babae at saka mga bata sa community Yung to malala help ko yung out. Typhoon Yolanda, pinadaan sa Red Cross ang mga donations, ano? Yes po. Tumatanggap kayo mga donations. Yes po. Ako usually pag nagpapa-donate yung mga ganon, pinapadaan ko sa Red Cross. Ako naniniguro ako na talagang mapupunta yan sa Yes mga po. Even sa sa mga yung sa atin pong victims. with the Typhoon Yolanda po, the Red Cross has built more than 33,000 units of houses po para dun sa mga Yolanda patas yun, affected families, built some health centers, school, Ang yung iba po, dami may pala mga nagagawa ng schools Red din po Cross. na na-build. Palakpakan po natin ang Red Opo. Cross. Okay. So, that is also because we have a visionary leader. So, he's... Si Dick Gordon. Yes, of course. He is my frat brat. po. Regards, Dick. Actually, kakagaling ko nga lang din. Contemporary ko yun, si Yeah. Dick Gordon sa UP. Okay. Kakagaling ko nga lang din po sa aming training, management development training. And really, Chairman Gordon is really impressing on regards mo us. sa, Yes ako po. sa kanya. Talagang ini-impress niya sa amin yung... Pag pumapunta yan sa Masbate, pinapatawag ako palagi yan. Okay. Like, I would like to share lang yung takeaway ko dun sa training Hindi sa namin. pagyayabang, ha? Opo. Vision plus values plus volunteerism equals Opo. victory. So, I think that's something that we can also encourage. Ito, huli. Anong structure ng organization ngayon ng Masbate Red Cross? Kasi alam ko may mga board directors. Yes, may, opo. may, So, may doctor kayo dyan. Anong structure? Ngayon po, we have meron po tayo ang mga board of directors po natin. So, their role primarily is about governance. Alam mo, nakita ko, panay babae, board directors. Kaya bakit na may international women's organization? Dominated na ng babae ngayon. Sa amin lang ngayon, ang aming board directors, out of 5, 3. Ang aming chairperson ngayon, babae. We do have male members naman po sa ating board of director. ganun ba? Well, that includes meron ba? meron po. Nakita ko kasi sa Facebook, panay siguro po babae. mas madami lang po sa mga doon lang siguro activity. Opo. na- During the napicturan. activities, I think mas So, sino mga director nyo ngayon? so ang ating pong chairman po is si Ma'am Bing Ruby Sanchez the Morano. Vice Opo. Mayor. Our vice chairman right now is Vice Governor Katie Bill. Our Sige, opo, sorority sister ko yan. our treasurer, our secretary po is Jose Medina, Sir Cookie Medina. Opo. And then, assistant secretary si Ma'am Edna Si Hazul. Cookie. Yes po, si Ma'am Brad ko rin yan sa marriage encounter. Si Ma'am Edna Hazul. And then, Yung mga masunurin kami na husband. we also have Mayor Rowena Tuason is our Ah, current board treasurer Another po. relative is my Opo. sobrina. Plus ang Pasensya mga, na po. ang mga male board of directors po natin, so kasama po dyan si mukhang Sir- masyado ako nagbubuhat ng aking bago. Pasensya Sir- na po. Sir But Bong I'm proud that Marcaida. they are that active sa Red Cross. Okay? We have Sir Bong Marcaida. We Oh, have Bong, another. Sir Asawa ng aking isang pinsan. Honorable Councilor Martin Asawa Villamor. ni Tame Marcaida. Apo. Nasa text na. Okay. Apo. Kasi kasi ko yun. Yes po. Yan Mobo na Councilor, Municipal Councilor Martin Villamor. Okay. We also have Kasama ko rin sa marriage encounter yan. Opo, si Sir Mon Bravo. Ang yabang ko, ano? Yabang. Opo, si Kilala ko si Mon si Mr. Ramon Bravo, and then sila Dr. Enrique Legaspi, Nonoy. si Attorney Vince Reveal is also one of our board of director. Si Ma'am Toots Akala ko Perez. panay babae lang. Hindi Ang po, dami palang meron po. director. Yes po, we have actually our Yung board, bagong mga director lang siguro yung nakita ko sa Facebook. our chapter po has 18 board of Wow! directors. Wag mo na akong isama dyan. Opo. And Okay, then pero we have tutulong ako, makakasa ka, tutulong yes whatever po. Thank you very much, Doc. We really appreciate po the pledge So, of mga support. funding na Red Cross, nanggagaling sa gobyerno. Ang alam ko, regular nagbibigay ang mga LGU sa inyo, no? Yes po. So the funds po ng Philippine Red Cross primarily comes from donation, sa mga training fees, sa blood fees, yun po. So, plus the financial aid from our LGUs, from the provincial government.
And that's why din po, nag-encourage pa po tayo sa mga private sector din to donate. Kasi yun din po talaga, non-government organization Maraming po si Red salamat. Cross. Tapos na po, lampas na tayo. Ah, Pero may po. isa lang po akong hihingi sa inyo, no? Kasi ako po presidente ng Masbate High School, Masbate National Comprehensive High School. Pasensya na, 1 minute. Nagsusolicit po tayo ng pondo para sa ating project, yung project natin ma-upgrade ang electricity sa Comprehensive High School. Kailangan po ang pondo para doon magbumili ng lalong-lalo ng transformer at saka ng mga gadgets. Ang isa pong ating donor is an engineer from the United States, si Engineer Newell Dimen. Ang kanyang hiningi lang pabor sa akin ay ipag-frame daw ng ang kanyang pamilya ng mga batang 13 years and below. So, ipanalangin po natin ang pamilya ni Engineer Newell Dimen para sa kaligtasan ng kanyang pamilya. So, tapos na po kita. Yes po, Ano bang thank you very masasabi much. ko? Maraming salamat. Thank you very much. At Doc. saka sana hindi lang ito ang unang maging bisita namin. Apo, Doc. So, we're very glad na marami tayong natutuhan kay Marie Jane MJ, Oximeter. Oximer. Oximeter. Kasi napaka-unique ng apelyido natin. Ako, Bartolawag, ikaw, Oximer. Parang saan ba ng Oximer yan? Taga saan ka talaga? Capiz po, Doc. Capiz. So, medyo Ilonggo ang salita doon, Yes di ba? po, Okay. opo. Where exactly in Capiz? Sa PN po, Doc. Sa PN ang hindi ko pa name ng town. Sige, maraming salamat po sa lahat ng nakikinig at nanonood sa aming programa. Sana ay kahit pa paano nabigyan namin kayo ng mga tulong para sa inyong kaligtasan through our Red Cross. So, diyan na lang po kayo. Maraming salamat po. Mahal namin kayong lahat. Ito po si Dr. Rufino Bartolabak, ang host nyo ng Tiempo ni Dr. Nonong. Goodbye! Thank you, Doc. Okay.